Ang problema sa pagtulog, likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig, kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radyo Bombo! Oras sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 47 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sang hapon. Ngayong hapon, Pilipinas, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, rehiyon sa Western Visayas, kagong sa dinman nga bahin sang kalibutan. Welcome sa itong palatuntunan ng Bombo Reports Afternoon Edition. Subong hapon sang Sabado, inyo makaupod si Bombo Franz Andrew Burgos. Pag-updan na kita tuptub taknali sa isang sining hapon. Nakita mo na pag-updan sa itong mga Bombo Correspondents kag Bombo Patrol Reporters. Babatian kita sa 6:30 sa lilisuan sa inyong mga transistor radios kag sa live audio streaming sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Hindi lang mabatian, matanaw pagkikita sa Facebook fanpage sa Bombo Radio Bacolod kag sa YouTube channel. Please click dira ang subscribe button kag ang click nyo dira ang notification bell kag makita ninyo dira ang live kag ginadulong namon sa inyo kag para mapalapnag ang mga mainit nga balita. Just click like and share para malabot ang atong makuturan sa dinman nga bahin sang kalibutan. Adaw subong sang Sabado, Pebrero 19, tuig 2022. Kagliton kita sa itong mga pangulong dinlalan sa mga balita lokal. Revision tuhoy sa importation sang kalamay ginahingyo sang CONFED sa SRA. Ang Confederation of Sugar Producers Association o in short nga CONFED, gina-urge mismo ang Sugar Regulatory Administration o SRA nga gina-consider o kung ito i-reconsider ang Sugar Order number 3 no, nga gaalaw mismo sa importation sang 200,000 metric tons sang kalamay no, nga mangin appropriate revisions nga muni ang mangin responsive sa pila ka mga interes sang mga stakeholders. Ang sugar industry mismo tay particular gid mismo sa aton diri sa Pilipinas, especially no amuni ang masilin naton isa sa may pinakamadako man nga kontribusyon kag especially no sa aton diri nga gross domestic product. So tay amuni ang pila diri ka mga stakeholders no, especially ang mga aton diri nga mga planters dire no nagahingyo nga kaganhaganon talang ang importation. Kag sa dugang pinatong mga balita sa lokal, pagdamo sang flights sa padulong sa Negros Occidental, lauman sa bulan sang Marso. Okay, we know naman subong ari na kita sa alert level 2 ang syudad sa Bacolod kag ang probinsya sa Negros Occidental. May mga pagbago na, no, especially sa bahin sang travel o kon sa aton nga mga kauturan drabing masiling naton bing makapadulong na sa iban nga bahin sang pungsod Pilipinas kag mismo sa luwas man sang pungsod nga makaabot na diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental kag makapadulong man diri sa syudad sa Bacolod kay ang mga flights no, especially may pila ka mga airlines no diri sa aton sa pungsod Pilipinas nga nagahingyo na no nga magdugang na sang flights kay ang aton diri naman nga kaso sang COVID-19 makita naman naton sa mga resulta no nga nagnubo na kag isa pa daan sa pagpartisipar man sang tanan
sa COVID-19 vaccination program sang gobyerno. Kag sa dugapan itong mga balita sa lokal, mangunguma pilason matapos nga ginlabo sang iya pakaisabangod sa duta sa syudad sang San Carlos. Bantayan na ang dugang paging update kaya suno mismo sa investigation tinagsungka naman to ang suspitsado nga iyaman mismo nga pakaisa o kay ang biktima do hindi maayo ang sitwasyon. Kay grabe ang pilas nga naagom especially sa bahin sa tiyan niya. Do kadako gid sa mga pilas nga naagom sang sini nga biktima. So tibantayan na ako ng dugang update especially karon sa patrol. Kag sa dugang nitong mga balita sa nasyonal, konklusyon sang Code of Conduct toy sa South China Sea ginalauman sa madaling nga panahon sang Department of Foreign Affairs. Kay subong di ang issue na tuhoy sa piladri ka mga isla sa aton sa pungsod Pilipinas nga ginasiling nga ginanasakupan sa pungsod China. Di may mga code of conduct nga ginalauman man mismo ang aton diri especially sa bahin sa Pilipinas kagang nga pila ni ka mga foreign ministers na especially sa pila ka mga Asian countries diri sa aton nga ginahulat na o kon ginalauman ang nasiling ni nga code of conduct. Okay, subong ginapakighinunaanon pa ni sa iban nga mga kapungsuran diri mismo sa Southeast Asia. Sa South China Sea subong may parte dara nga ara sa aton sa sa jurisdiction sa pungsod Pilipinas nga nasiling man diri nga nasakupan pa na kuno sa pungsod China especially bala ang pila na mga isla mga Scarborough Shoal dira kag mga Spratly so nga amo pa na subong ang ginatan-aw kag padayon pa na gyapon nga ginaimbestigaran. Kag sa dugang nitong mga balita sa nasyonal, ginalegar 22 ka mga suspek ang ginpasakan sa kaso sa nagluntad nga ambush sa Maguindanao. Pinapatihan nato ning siyam gid kabilog ang napatay sa nasiling ning pagpang-ambush didto sa bahin sa gindulungan na Maguindanao nga naglusuntan din sa pulo ang nagkalamatay kag tatlo ang mga pilason. Ginatanaw diri long time kung nagmalawig na iningarido o kung na sila nga family feud nga nag-trigger mismo sang land dispute kag politika. Kaya mo na resulta pila ka kabuhi ang nagkaladula matapos ang nasiling ni nga pagpang-ambush. Kag sa itong balita sa internasyonal, hindi magnubo sa 40% sang Russian forces sa Ukrainian border ang nakapreparado na sa posibleng pagpang-atake. So di ato ni nga pagdiskusyonan man subong ang nagainit nga tensyon sa tunga sang Russia kag Ukraine. Kay may mga pagpamahog kung nadumduman nyo to hindi magdubo sa 150,000 ka mga troops sang Russia ang ara mismo nga nagatamwa na sa border sang Ukraine nga nagapakita dira sang pagkadominante sang Russia kag nga pagpamahog sang posible nga pag-invade o kon invasion sa pungsod Ukraine. Amoy na mga mainit kag pangunang mga balita sa nagapangalagad ang Bombo Reports sa afternoon edition. Time check, kasugay tayo 3 minutos na nakaligid sa taknang alas 5 sang hapon. Mga kabombo, before kita magpadulong sa pila ni ka mga topiko kag mga balita nga natipon man sa patrol, ato na naibalikan ni ang isa ka shooting incident nga nagluntad dito mismo sa may gabahin sang 20th Lacson Street. Nga involved diri si ang gikilala bilang ang biktima nga si Joselito Villanueva. Nga ginapatihan nga ginluthang sang tatlo ka mga unidentified nga suspect nga nagresulta sang gilayon niya nga kamatayon matapos nga nakaagom sang hindi maglubo sa 39 ka mga pilas tugasang paggaluthang. Kay suno mismo sa investigation sang Police Station 2 may 37 nga na-recover nga mga deformed empty shells sa specific nga area o kon sa crime scene. So nagapakita diri nga ambot silingon sa mga suspitsado tuyo gid nga patyon ang ini nga biktima. Kaya as of now padayo pa ning investigation sa kapulisan sa nabahin sa Police Station 2 kay ilan ni na jurisdiction. So suno mismo may mga footage dito nga na-recover ang Police Station 2 sa area nga grabe man mismo ang pagluthang kag nakitaan man nila nga may pilato nga do posible man bing hindi pa gid matumod kay because nga madulom ang lugar kag may mga tabon ang nawong.
no? So hindi pa ni matumod kung ano gid man ang kabangdanan sa rason, no, sa pagpatay sa nasiling ni nga persona. Imagine na wala 39 pilas, no, nga tugas ang paglutang sang hindi pa ni matumod nga kalibre sang armas. Subog do kabarato na lang gid sang kabuhi sang tawo. Do ka simple na lang gid yakwaon. Sa nagligad to mga masiling naton, di ba, as long as kung may grabe ding sala, no, kaangay man to bisang pila to ka mga individual to bing involved sa masiling naton bing notorious nga grupo, no, nga gin pangamat-amat man panumbas ang wala man natumod nga mga suspitsado. No, kay because nga kung balik do naton kung tanaw naton ang history sa amo tong mga individual, no, kung madumduman to naton ang apat gid ka membro sang Aki Quadra Rabiri Group, no, subong padayon pa ning investigation, kadalong pa ini hindi pa ni siya masiling kon na matagaan sa kasulbaran, no, o kung matagaan sa hustisya ang pagpatay sa nasiling ni nga mga notorious nga grupo. No, kay ang Quadra Rabiri Group ginapatihan nga may mga pila ni ka mga pending warrants sa kada isa sa ilang mga miyembro, no, especially na involved diri ang ilan ni nga grupo nga si Arnold Aki Quadra, no, nga may mga pending warrants, no, nga ginsundan pagid sa pila ka mga pagpatay sa nasiling nga mga miyembro. No, tis diri sa syudad sang Bacolod, subong ginatan-aw pa kay kung na dumduman naton pila diri ka mga CCTV cameras ang active, no, diri sa aton sa syudad sang Bacolod. Bisa din mga bahin sa Bacolod do ka kung saan pa balagi natawag ni nila nga eye in the sky, no, mata sa kalangitan. So kung aktibo ang isa ka CCTV camera, no, especially kung gabi dira, we know naman nga ang quality sang mga CCTVs diri sa aton, no, sa Bacolod, no, kaga tama gid ka masilin naton do high standard man, no. So diri sa Bacolod ang mga CCTV camera sa aton ano gid, no, hindi ba lang naton siling nga do ka itsa puwera lambi nga mga size ng CCTV kay nga very clear sang resolution, no. Kung saan pa bala na preparahan gid ang amo ning mga CCTV para sa isa ka highly urbanized nga syudad. Ang syudad sa Bacolod tama kalapad, no, perte kalapad. Hindi ini masiling ya balang mapabayaan mo ang kada corners ng syudad, no, kay may pila ka mga kabaranggayan, imagine na 61 barangays, no, kaga pila ka mga barangay mismo ra gid sa centers ng syudad, which is isa ini sa mga kung sa mga data sa mga kapulisan, especially sa idalom sa Bacolod City Police Office, no, nga ang pila diri ka mga barangay sa Bacolod masami nga ginaluntaran sang pila ka mga krimen, no, mga pagpatay o kung mga ginasiling drabi nga mga ginapanghal, drabi nga mga unidentified nga mga biktima, no, dalayon mga investigasyon sa mga kapulisan, ilawan matumod nga lunsay man iban pangayaw ang iban taga Bacolod man. Diri sa subong sa Bacolod City Police Office actually, do kung tanaw naton, kung balik to naton sa mga nagliligad, tong mga binulang kag tinuig, nagasinampawanay na lang gid ang mga kaso and related sa mga pagpatay, no, especially sa mga biktima nibla sang mga salvage, biktima sa mga riding in tandem diri sa Bacolod, no. So grabe subong ya diri sa Bacolod ginatingwaan man sang pila ka mga lideres diri sa aton, no. As of now ang syudad sa Bacolod nagatingwa gid nga mapasanyog pagid ang security sang iba nato nga makuturan, no, kag mismo ang peace and order sa syudad. Kaya samtang nagahilapit na ang eleksyon, no, ang mga kapulisan nagamat-amat naman o kung nangin aktibo naman sila. No, kay patayon panigyapon ng pagbantay, especially sa pag-put up sa mga checkpoints. Pila diri ka mga dalanon sa syudad sa Bacolod kada gabi, no, hindi na siya matumod kung ano oras na sila mag-put up sa checkpoint. Kaya nga may mga surprise checkpoints na sila, no, kay drama balaan kung napila ni ka mga individual diri sa aton, no, kung nagasunod gid man sang mando sa Comelec gun ban o kung wala, no, kay once maaresto ka may posible gid nga pangatubangon nga mga kaso, no. So basta Comelec gun ban subong yari very stricto gid ang aton nga mga kapulisan, especially sa mga checkpoints dira, no, mga makonsider drabi nga mga deadly weapons, no, at isa ina sa may pinakadako man nga bayulasyon, no, especially sa Comelec gun ban. Time check, 59 minutos na nakaligid sa taknang alas 5 sang hapon. Mga kabombo, standby na kamo dira kay dugay-dugay. Magasugod na nga aton nga Bombo News Center para sa aton nga Bombo Network News. No, News Center ni magadulong sa aton sa mga latest update, no, especially sa balita national
kag balita international, no? Especially sa mga balita sa inampang kag sa artistaman mismo. Sa buong tigang ginabantayan ng international news, ti amuni ang tensyon sa tunga sang pungsod Russia kag sang Ukraine. Di may pila na mga Filipinos dito nga nagtiner sang malawig nga tiyon dito sa pungsod Ukraine nga nagamat-amat na diri pauli sa pungsod Pilipinas kay because sa pagkahangawa Manila. Sige, so mga kabobos tayo, kamudraya rin natin ang Bobo News Center. News Center, please come in. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition, ikalabing-siyam sa buwan ng Pebrero 2022 sa ulo ng ating mga balita. Mga OFW at foreign travelers na dumarating sa bansa patuloy nang dumarami. Yung daily average capacity ng NAIA nalagpasan na. Samantala, house-to-house vaccination at pagsuyod sa malalayong lugar nakikitang susunod na intervention ng Department of Health matapos na hindi mabot ang target sa Bayanihan Bakunahan 3. At lowest daily tally ngayong 2022, 1,900 mahigit lamang ang nadagdag na bagong kaso ng COVID-19. Ang PPCRV todo panawagan sa sambayanang bumoto. Ang Vote Pilipinas naman hinimok ang mga kabataan na makibahagi sa halalan para mapataas ang voter turnout ngayong halalan. At sa ating pulis report, 2 MNLF members patay sa enkwentro sa grupo ng MILF, BIAF at MNLF dun sa Pikit, North Cotabato. GPH, MILF at LGU Pikit na magitan na. Abangan mamaya sa ating international news, 40% ng Russian forces naka-attack posisyon na sa Ukraine border ayon yan sa Amerika. At sa ating balitang palakasan sa NBA All-Star Weekend, tatampukan din ng mga bigating celebrities at Hollywood stars. Sinimulan na nitong araw ang harapan naman ng mga rookie players at sophomores. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Inaasahang tatas pa ang bilang ng mga turistang dumarating sa Pilipinas simula huyan sa pagpasok ng buwan ng Marso. Ayon sa Department of Transportation, ang mga buwan ng Marso, Abril at Mayo ay inaasahan kasi na makakaakit ng mas maraming turista sa Pilipinas. Sinabi ni DOTR Undersecretary Raul Del Rosario, nagdagdag na ng verification officers doon sa Ninoy Aquino International Airport dahil baka nga mas dumami pa ang mga pasahero. Mula nang muling buksan ang mga pinto nitong bansa para sa mga turista mula sa non-visa countries noong nakaraang buwan ay dumami pa ang mga dumarating at nakakita ng 10% pagtaas ng bilang ng mga pasahero at traffic sa airports. Hindi bababa sa 10,600 na dayuhan ang dumating na sa Pilipinas sa pagitan ng Pebrero 10 at 15. Sa bilang na ito, mahigit 4,000 ang mga dumating na Pilipino, habang 5,795 ang mga dayuhan turista. Ang karamihang mga dayuhan na pumasok sa bansa pagkatapos na mabawasan ang mga paghihigpit sa pandemya ay mula ho sa United States, Canada, Australia, United Kingdom at maging sa South Korea. Kaugnay sinasabing balita, mga OFW at foreign travelers na dumarating sa bansa, patuloy na dumarami ang daily average capacity sa NAIA na lalagpasan na. May live report si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Dennis, sa mga sandaling ito ay live tayo and direct dito sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1 dito sa Pasay City, kung saan ay narito tayo ngayon sa may bahagi ng departure area kung saan kanina pa nga ay talagang patuloy yung pagpila ng ating mga kababayan, lalo na yung mga overseas Filipino workers na paalis palabas ng bansa para magtrabaho. At gaya nga ng binabanggit natin kanina, Bombo Jane, ay patuloy naman yung pagtaas ng bilang ng mga dumarating sa bansa. Kinabibilangan niya ng mga returning overseas Filipino workers at maging yung mga tinatawag na mga foreign travelers bilang mga turista
dito sa Pilipinas matapos ngang luwagan yung mga restrictions sa mga inbound flights dito sa Pilipinas. At sinabi nga ni Undersecretary Raul Del Rosario ng Office for Transportation Security na 91% ng mga dumarating na mga dayuhan at maging mga OFWs ay fully vaccinated na. Ibig sabihin, hindi na kailangan pa na sumailalim sa mandatory quarantine. At the same time, hindi na rin kailangan pa na magsumite ng negative result ng RT-PCR test. At kaugnay niyan, para mabilis ang naturang pagpasok ng mga dayuhan at mga kababayan natin ay automated na ng mga pasahero ang kanilang pag-process na tinatawag ng One Health Pass. Bago man makalis sa country of origin ay nakapag-register na. At nagdagdag na rin sila ng mga verification officers at meron ng 10 hanggang 20 booth o kaya ito yung kumbaga parang tent na pupuntahan para sa kanilang verification. At sa ngayon nga ay dapat ang daily passenger quota o limit ay 5,000 arrivals sa NAIA, 1,200 sa Clark, habang sa Cebu International Airport ay dapat 2,000. Pero umaabot na sa 6,500 average daily sa NAIA dahil mga OFWs, foreign nationals na galing sa non-visa required countries ay exempted sa tinatawag na daily capacity o daily limit ng mga papasok na mga travelers. Ito, pakinggan natin yung naging bahagi ng pagpapaliwanag ni Undersecretary Raul Del Rosario. Nakita natin ang pagdami ng mga pasahero, halos sa 10% dun sa average arrival natin. Pero na-anticipate po natin ito dahil pinaghandaan natin ng pagdagsanga dahil sinasamantala ng ating mga pasaherong parating yung wala na kasing quarantine at sa mga pasaherong darating na fully vaccinated at wala na ring RT-PCR test. Maliban na lang sa mga unvaccinated kung saan magkakaroon pa rin sila ng 5-day facility base at quarantine at RT-PCR testing. Pero konti na lamang po ito. Halos 91% ng dumadating na mga pasahero ay fully vaccinated. Marami po tayong paghahandang ginawa dyan. Unang-una, automated naman na ang sistema natin sa pag-process ng mga pasahero. Meron po tayong tinatawag na yung One Health Pass kung saan bago pa lamang umalis ang mga pasahero sa panggagaling bansa ay nakapag-register na sila, na-upload na nila ang kanilang mga travel at health documents. In-adjust pa natin ito para makater ang mga arriving tourists. At ayon din sa monitoring ng Department of Tourism, magmula noong February 10 hanggang February 15 nung in-implement natin itong bagong protocol, meron tayong 10,676 foreign national arrivals. Kasama na dyan ang 4,579 na former Filipinos. At ang foreign tourist po ay 5,795. Ito po sa ngayon ang ating average, ang total data magmula noong February 10. Pero inaasahan pa natin na darami pa ito pagdating ng summer months. Sabi nga nila March, April and May ay inaasahan pa natin ang pagdami ng mga foreign arrivals. Yan, Bombo Jane, Bombo Dennis ang naging bahagi ng pahayag ni Undersecretary Raul Del Rosario. At nakahanda rin daw ang kanilang tanggapan ang mga paliparan sa buong bansa sakali nga na ilagay na sa alert level 1 ang buong bansa dahil nga sa patuloy na pagbaba ng bilang ng mga natatala na hawaan o COVID-19 cases. Bombo Dennis, Bombo Jane. Okay, Bombo Raymond, ang nais kong malaman dito sa mga biyahe ngayon ng mga aeroplano, wala bang naitatalang aberya yung ating mga airport authorities so far mula nung luwagan itong ilang mga paghihigpit na kanilang ipinapatupad? Well, so far masayang ibinalita ni Yusek Del Rosario, Bombo Dennis na smooth sailing. Maganda yung kanilang pagproseso at walang naitalang aberya dahil mahigpit din yung kanilang mga airline carriers natin, yung mga papasok sa Pilipinas. Bago pa man sila magkarga o makasakay, yung mga turista at yung mga kababayan natin ay kumbaga na-process na, registrado na sila at verified na yung kanilang
vaccination, at the same time, yung kanilang mga requirements pa na pagpasok, lalo na yung mga manggagaling sa tinatawag na non-visa countries, Bombo Dennis, na nasa mga mahigit 100, Bombo Dennis. Okay. Doon sa mga bumabiyahe, Bombo Raymond, ano yung basically hinahanap dyan sa airport? Okay na ba yung vaccination card o kailangan yung vax cert talaga para sa ating mga kababayan, lalo na kung domestic travels lang naman, Bombo Raymond? Well, tama ka dyan. Ang unang-unang proseso sa kanilang country of origin, doon pa lamang ay meron ng automated na registration ng kanilang One Health Card, Bombo Dennis. So nandun na yung status ng kanilang vaccination at doon na makita. Pagdating dito sa Pilipinas ay magpapakita na lamang sila ng mga printed documents. For example, yung kanilang Vax Card na karaniwan naman ay ito yung kinikilala ng World Health Organization o WHO. At kabilang dyan, yung ating sariling atin na card, yung vaxcert.ph, Bombo Dennis. So, kumbaga, kaya mabilis na lamang dahil automated yung processing nila. So, pagdating dito, ay pupunta na lamang sa mga tinatawag na booth o mga tent ng ating Bureau of Quarantine at yung ating mga verification officers para ma-checklist na at kung wala namang kulang, ay tuloy-tuloy na sila sa kanilang pag-uwi, pagpunta sa kanilang mga destinasyon na mga tourist spot kung sila ay mga turista, Bombo Dennis. Okay, huling punto na lang, Bombo Raymond. Sa Amerika, pagka dumating ka at yung bakuna mo Sinovac, kaya naman ibang bakuna na hindi kinikilala, may booth doon para bakunahan ang dumadating na turista o traveler, Bombo Raymond. How about dyan sa NAIA? Meron ba silang ino-offer para doon sa, kasi di ba pinaigting na yung vaccination, pati yung booster. Dyan ba sa NAIA may nakuha kayong impormasyon na booth para din doon sa mga interesadong magpatrok ng bakuna? Well, negative na. Hindi na sila nagbibigay ng bakuna o pagbabakuna dito, Bombo Dennis, dahil ang mga foreign travelers, kinabibilangan niya ng mga non-Filipino o kaya ay mga Filipinos, ay assumed at confirmed at presumed na sila ay bakunado na dahil hindi naman sila makasakay in the first place, makaalis sa kanilang country of origin kung sila ay kulang. At the same time, pero kung sila man ay hindi bakunado o kaya kulang sa kanilang bakuna, kumbaga first dose pa lamang, sila ay sasailalim sa mandatory quarantine at sila ay kailangan magsumite ng kanilang negative result ng kumbaga ng kanilang RT-PCR. So kumbaga, mas mahigpit lamang. Kung ikaw ay fully vax, hindi ka na kailangan mag-quarantine. Pero kung ikaw ay hindi bakunado o kulang yung bakuna mo, ikaw ay kailangan mag-quarantine. So yan ang diferensya, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat. Mag-ingat kayo dyan, Bombo Raymond. Okay, mula pa rin sa Ninoy Aquino International Airport, Terminal 1, dito sa Pasay City. Bombo Raymond Tinaza nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bombo Radio and Star FM, The Vote 2022 Updates! Inihayag ngayon ng isang election watchdog na mahalagang ibalanse ang freedom of speech na may equal access at ang karapatang bumoto pagdating sa issue ng mga campaign posters na nakalagay doon sa mga private properties. Bagamat ang hakbang ng Commission on Elections na i-dismantle yung mga campaign paraphernalia doon sa mga pribadong ari-arian ay umaani ngayon ng samot-saring reaksyon sa publiko. Malamang na mabahala ang COMELEC doon sa mga issue na nakapalot dito at gayon din yung tungkol doon sa mga kandidato na umiiwas sa mga batas na limitasyon sa paggasta sa kampanya. Ayon ho kay Attorney Carlo Africa, Policy Consultant ng Legal Network for Truthful Election, ULENTE, ay may mga ginagawa silang hakbang at pag-iingat hinggil dito. Idinagdag pa ni Africa na mayroon ng jurisprudence hinggil sa usapin dito sa kasong ito, lalo na yung sa Diocese of Bacolod versus COMELEC, kung saan ay ipinapakita na may kapangyarihan ng poll body na i-regulate ang pananalita katumbas ng election paraphernalia sapagkat ito ay ekspresyon umano ng kanilang sinusuportahang kandidato
kandidato. Aniya, ang karapatan sa kalayaan sa pagsasalita ay dapat na balanse rin sa karapatan sa impormasyon. Sinabi nito na kung walang right to information, pare-parehong tumatakbo at walang campaign spending limits na kinakailangan, mahihirapan na magkaroon din ng genuine elections. Patuloy naman ang paalala ng Philippine National Police sa pag-iingat lalo na sa dagliang pagtitiwala sa mga nakikilala sa internet, lalo na ang mga dayuhan. Ginawa ni Brigadier General Robert Rodriguez, Director ng PNP Anti-Cybercrime Group, ang babala kasunod ng meron pa rin ilang mga kababayan ang naloloko sa tinaguraang modus operandi na love scam. Sinabi ni General Rodriguez sa Bombo Radio, meron na silang naitalang 113 kaso ng love scam na idinulog sa kanila. Liban pa ito sa iba pang mga security agencies na nagmo-monitor din sa ganitong uri ng modus. Paliwanag ng General, kadalasan daw sa mga nasa likod sa ganitong panluloko ay kinasasangkutan ng mga Nigerian national at may kasabwat na Pinoy na siyang nagwi-withdraw ng pera. Meron kasi mga kababayan natin na mga babae na naghahanap ng partner hanggang sa hindi na namamalayan ay nahulog na pala ang loob at doon na sila hihingan ng pera. Nagpaalala pa ang cybercrime chief kung ang nakilala raw sa online o internet ay nanghihingi na ng pera, dapat lamang ay magduda na. Doon daw sa may ganitong uri ng mga kaso ay dumulog lamang sa kanilang mga tanggapan at titiyakin nilang confidential ang mga pangalan ng mga biktima. Pakinggan natin si Brigadier General Robert Rodriguez, Director ng PNP Anti-Cybercrime Group sa panayam ng Bombo Radio. Beverly, they can come or they can go to any ACG office. Meron po kaming regional office sa lahat ng regions and may mga provincial offices kami pero hindi po lahat ng province. Meron kaming opisina and they can go dito sa main office namin sa Camp Crame. Rest assured na kung mag-report sila sa amin na yung kaso nila will be kept secret, wala pong lumalabas dyan, lalo na yung mga pangalan nila. They just go to us, we will assign an investigator to them. Mas maganda po nga yan, at the early stage na ma-detect nila na scam yung ginagawa sa kanila, they go to us and there's a probability kasi na we can entrap them, yung mga suspects. Yun yung nangyari I think since time na naupo ako as director ng ACG, may dalawang operations kaming ginawa na ginawang operation na dinirect ko or alam ko nung ginagawa yung operation and mostly ang suspects are Nigerians and nung winidraw na yung pera, ang nag-withdraw kasi mga kababayan nating Pilipino na ginagamit din nila na nagpapagamit, then tsaka binibigay sa kanila yung pera. So ang nahuhuli muna yung Filipino na kasabwat, then tsaka namin nahuhuli yung Nigerians kasi tinuturo ng mga Filipino. So it's really very important na as early detection ng kaso, they report to us para ma-assist po namin sila para ma-lessen natin yung effect or yung panluloko sa kanila. Inyong napakinggan si Brigadier General Robert Rodriguez, Director ng PNP Anti-Cybercrime Group. Sa mga dagdag pa nating balita, 6 na Filipino nationals mula sa Ukraine ang nakauwi at maayos naman ang lagay nang dumating sa bansa ilang araw matapos na ipahayag ng gobyerno ang libreng repatriation flights para sa mga ito na mga mamamayan sa Eastern European state na naapektuhan ng krisis. Dumating ang 6 kabilang na ang isang minor de edad sa pamamagitan ng Turkish Airlines na Flight 84 dyan sa Ninoy Aquino International Airport, Terminal 3. Inilunsad ang programang repatriation dahil na rin sa pangamba na salakayin ng Russia ang Ukraine habang nagtitipon ang mga tropa nito sa mga letters border. Tinataya ng Department of Foreign Affairs ang mahigit 350 Filipinos na naninirahan sa European nation at patuloy na binabantayan
ng departamentong sitwasyon doon sa hangganan ng Ukraine, habang ang embahada naman ng Pilipinas sa Poland ay nananatiling nakikipag-ugnayan din doon sa komunidad ng mga Pilipino na nasa loob pa rin ng Ukraine. Sinabi ng DFA na ang repatriation program ay naging posible sa pamamagitan ng malapit na koordinasyon sa pagitan ng embahada ng Pilipinas at yung honorary consulate general dun sa Kyiv at gayon din mga kabombo yung Philippine Consulate General doon naman sa bahagi ng Istanbul upang matiyak ang tulong ng gobyerno ay makukuha ng grupo ng mga kababayan natin sa lahat ng transit point. Napag-alaman na 4 sa 6 na mga repatriates ang sumakay sa mga international flights mula sa Kyiv, habang 2 naman ang sumakay sa kanilang mga flights mula doon sa Lviv na bahagi pa rin ng naturang bansa. Inaasahan naman na lolobo ngayong taon sa mahigit 300,000 ang bilang ng mga documented workers sa United Arab Emirates. Ito ang naging payag ni Labor Secretary Silvestre Bello III kasunod na nagpapatuloy na Philippine Expo sa Dubai. Marami kasing kumpanya ang malaki ang interest na kumuha ng Pinoy workers. Hindi lamang sa United Arab Emirates kundi maging sa mga karatig na lugar sa Middle East. Sa pagtatanaw ng Labor Secretary sa mga overseas Filipino worker, sinabi ng mga ito na maganda naman ang trato ng kanilang employers kumpara sa ibang mga bansa. Nabati na pinag-aagawan sa United Arab Emirates ang mga Pinoy healthcare workers kaysa ibang mga lahi. Sa atin pang mga dagdag na balita, inamin ng concerned doctors and citizens of the Philippines o CDCPH na nakakita sila ng depopulation trend sa nakalipas na mga taon. Nagsabay-sabay kasi sa panahon ng pandemya ang maraming naitalang namatay habang bumaba rin naman ang bilang ng mga ipinapanganak. Ayon kay CDCPH spokesman Bienvenido Oplas Jr., hindi ito karaniwang nangyayari kaya dapat na agad gawan ng karampatang aksyon ng pamahalaan. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni CDCPH spokesperson Bienvenido Oplas Jr. sa panayam ng Bombo Radio. Medyo malaya pa pero baka posible tayong papunta doon kasi pag i-consider mo, kumukunti yung mga pinapanganak at dumadami yung mga namamatay, Gerald, no? Halimbawa ang average ang increase ng ang excess tinatawag na excess mortality, ibig sabihin yung sobra ng namatay compared to average. Ang halimbawa nung 2020 walang excess mortality o excess deaths compared to 2019 maski may lockdown. Pero nung 2021, especially nung simula nung Marso, kung saan nagsimula yung mass vaccination, ang laki ng tinaas ng deaths, nasa 73. Dati, ang average deaths per month nung 2019, 51,700, no? Deaths per month. Nung 2020, 51,100 deaths per month. So, hindi nagkalaya ng 2019. Pero pagdating ng 2021, ay umangat ng 73,800 deaths per month. So pag sinama mo yon, dumadami yung namamatay at kumukunti yung pinapanganak, ay may ang short-term conclusion mo dito ay merong depopulation trend. Ngayon ang tanong kay magiging long-term ba ito ay may isang question mark pa. Pero basta ang nangyayari ng short-term, mayroong depopulation trend. Bahagi yan ang pahayag ni Ginong Bienvenido Oplas Jr., tagapagsalita ng CDCPH. Hindi naman sang-ayon ang CDCPH na dito sa mga sinasabing resulta ito ng family planning program ng gobyerno yung pagbaba ng bilang ng populasyon sapagkat ilang taon na raw na umiiral ang reproductive health law bago pa man umiiral ang pandemya. Sinisiyasat din ng grupo ang isyong may mga buntis na nagkaroon ng problema noong nakaraang taon matapos na sila ay mabigyan ng bakuna. Pero hindi umano may tuturing na conclusive ang naturang impormasyon dahil kailangan muna nila na makita ang data mula sa Philippine Statistics Authority upang ma-verify ito. Narito naman ang dagdag pang pahayag ni CDC-PH spokesperson Bienvenido Oplas Jr. Kung family planning dapat noong 2019 may kasi yung RH law was implemented I think sometime in 2015, dapat ma-impact na
2017, 2018. Pero walang ganong trend. Kasi wala ka nang banggit ko kay Gerald, mayroon namang konting pagbaba sa population, sa birth rate, pero ang binabagsak na mga 500 to 1,000 births per month. Kanan, mga 2016, 17, 2018, parang ganyan. Iba talaga ng 2020 kasi nasa 12,000 births per month ang binagsak. At pagdating ng 2021, mga almost 23,000 births per month ang binagsak. Ang laki talaga. Ang isa pa nga tinitingnan ko nga dito pero hindi pa kasi hinintay ko pa yung data from Philippine Statistics Authority kasi yung birth data latest as of November 29 pa. Isang possibility kasi alam mo yung mga yung nabanggit ko kanina na yung pagtaas ng death rate ay nag-coincide noong starting March 2021 tuloy non-stop. Ang laki ng tinaas ng dirt, nagsimula yung ang pagbakuna. Ngayon, related dito sa pagbagsak ng birth, baka may possibility, pero hindi pa katiyakan ito. Mayroong possibility na, alam mo yun, mga nanay na buntis ng 3 months, 5 months, nabakunahan at na-abort yung bata. May mga ganun pa. Kaya lang, hinintay pa natin yung maybe another 3 months more. Bahagi pa rin niya ng mga dagdag na pahayag ni CDC-PH spokesperson Bienvenido Plus Jr. sa panayam ng Bombo Radio Philippines. Samantala naman, house-to-house vaccination at pagsuyod sa malalayong lugar nakikitang susunod na intervensyon ng Department of Health matapos na hindi maabot ang target sa Bayanihan Bakunahan 3. May detalye si Bombo Everly Rico. Nakikitang estratehiya ngayon ng Department of Health ang house-to-house vaccination at ang pagpunta sa mga malalayong lugar upang mapataas pa ang antas ng pagbabakuna sa ating bansa. Ginawa ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere ang naturang pahayag matapos ngang kapusin ang pamahalaan na maabot ang target nitong 5 milyong individual na mabakunahan sa ikatlong Bayanihan Bakunahan o National Vaccination Drive na nagtapos kahapon Pebrero 18. Sa kabila naman nito, ikinagagalak pa rin ng Department of Health ang panibagong achievement na ito dahil napataas pa ang antas ng pagbabakuna sa bansa kung saan nasa kabuang 3.5 milyon ang naidagdag na nabakunahan sa populasyon ng bansa sa programang ito na nagsimula noong Pebrero 10. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ilan sa mga hamon na naranasan sa isinagawang mass vaccination ang kakapusan sa mga health workers na vaccinators dahil ang ilan ay nagsasagawa ng inoculation para sa mga bata. Ang iba naman ay nagkasakit habang ang ilan naman ay merong mga health-related jobs sa kanilang komunidad. There are really challenges. Unang-una, syempre, nahati po yung ating mga healthcare workers between our Bayanihan Bakunahan and our children's vaccination. That's one. Another thing would be, ang healthcare workers natin, hindi lang naman po COVID-19 vaccination ang ginagawa. May mga ginagawa pa rin po mga ibang mga health-related work sa kanilang mga lugar. Kaya medyo yung healthcare workers natin ay bawas po ngayon. And of course, yung pong pagkakasakit ng iba nating healthcare workers kasama na dyan. Pangalawa po, sa tingin po natin, because some of our regions, medyo mataas na rin po kasi ang antas ng pagbabakuna. So nakita ho natin dito na talagang kailangan na talaga nating suyurin. Ibig sabihin, the strategy would be magbabahay-bahay, puntahan yung malalayong lugar. Baka po ito na yung susunod natin talagang intervention para po sa ating pagbabakuna. Sa kabuuan, nakumpleto ng nabakunahan ang nasa 69.8% o 62.3 milyong individual mula sa target ng pamahalaan, habang nasa 6.9 milyon naman ang nakatanggap na ng ikatlong dose o booster shots. Mula po na nag-umpisa tayo, we have a total of 62.3 million individuals fully vaccinated already in the country. That translates to about 69.8% coverage if we talk about the target of 77 million. Ngayon po sa pagbo-booster naman, meron na ho tayong 9.6 million na individuals na nakapagbigay ng booster. Ito po medyo mababa po kaya hinihikayat nga natin ang ating mga kababayan na mag-receive na sila ng booster dahil kailangan po natin ito para mas tumaas ang antas ng proteksyon natin sa ating katawan. Para po dun sa 5 to 11 years old natin na children,
we already have 395,000 na mga kabataan na nabigyan na po natin ng initial dose or one dose natin. And for our 12 to 17 years old, meron na ho tayong 9.4 million individuals. So ang atin pong total population na tinitignan sa 12 to 17 would be 12.7 million. So meron na ho tayong mga 73.9% for the first dose, and then for the second dose po ng 12 to 17, meron po tayong 8.2 million children 12 to 17, which is about 64.9% based on the targeted 12.7 million individuals. Samantala, nasa 7 mga lugar na lamang sa buong bansa ang binabantayan na nasa moderate risk classification ng COVID-19 at maging ang hospitalization rate. Subalit ipinunto naman ni Undersecretary Maria Rosario Vergere na kailangan pang magkaroon ng sapat na proteksyon ang populasyon ng bansa sa pamamagitan ng vaccination bago magtungo sa pinakamaluwag na Alert Level 1 o New Normal. Pagtutuunan anya ng Department of Health ang mga senior citizens at mga individual na may comorbidities para mapataas pa ang vaccination coverage sa naturang sektor. Tungo na rin ito sa planong de-escalation sa Alert Level 1. Base naman sa latest na projection ng kagawaran, nakikitang makakapagtala lamang ng kasing baba ng 83 kaso kada araw pagsapit ng March 15 ngayong taon. Ito ay kung mapapanatili ang patuloy na mataas na vaccination rate, mobility, maging ang pagsunod sa minimum public health standards. Subalit posible naman itong tumaas ng hanggang 7,748 cases sa kalagitnaan ng Marso kung mababawasan pa ng hanggang 19 o 20% ang compliance sa health protocols. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Naghatid yan sa oras na 29 na minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi. Ihabol ko lamang ito mga kabombo dahil tuloy-tuloy pa rin ang pagbaba ng naitatalang daily tally ng Department of Health sa bagong mga tinamaan ho ng coronavirus dito sa Pilipinas. Yan ay makarang umabot labang sa 1,923 ang naidagdag na dinapuan ng COVID-19. Ito na ho mga kabombo, ang pinakamababa para sa taong 2022. Dahil ho dyan, ang kabuang nahawa ng virus mula noong taong 2020 ay nasa 3,650,000 mahigit. At patuloy ho ang paglobo nito. Samantala, mayroon namang naaabot na sa mahigit 5,000 na mga gumaling. Ang naidagdag ho dito mga kabombo ay may mga nakarecover pa, nakaragdagan. So pumapalo na ang total number of recovered patients sa 3,532,608 at umaabot naman sa 3,500,000 mahigit ang bilang ho ng mga nadaragdag na mga kaso ng mga gumagaling. So may mga record pa ho na hinihintay, may mga hindi nakapag-report na mga laboratorio. So lilikumin pa ito mga kabombo. Bumaba naman yung lalo yung bilang ho ng mga active cases sa bansa. Nasa 62,000 mahigit ang nasa record na lamang. The past days ay mahigit 100,000 ho ito mga kabombo. Sinasabing ito ang lowest na nga ngayong taon. Yan ho ay data mula January 6 hanggang sa kasalukuyan. Meron naman hong nadagdag na nasa listahan 198 yung mga bagong pumanaw. Pero ito mga kabombo ay galing pa doon sa verifikasyon. Ibig sabihin, hindi lang yan naitala ngayong araw. Maaaring nanggaling pa doon sa record, mga pending na pasok na impormasyon. The past days. Ang death toll mga kabombo sa kabuuan ay sinasabing bunsod ng deadly virus, 55,607 ang kanilang naitala. At umaabot naman ho sa 6 ang mga laboratorio na bigunga na makapagsumiti ng kanilang data sa COVID repository system ng Department of Health. At yan ho ang makakalap at ililikom. Isasama naman yan sa mga data sa pagpasok ng mga susunod na araw.
At sa iba pang mga balita, hindi tatanggapin ng gobyerno ng Pilipinas ang Regional Comprehensive Economic Partnership Ratification Instrument ng military junta-led Myanmar. Maliban na lang kung ito ay hahadlang sa isang consensus sa Association of Southeast Asian Nations o ASEAN. Ang 50-nation trade agreement ay nilagdaan noong November 2020 at ipinatupad noong January 1 pagkatapos ng pagpapatibay ng hindi bababa sa 6 na estadong miyembro ng ASEAN at 3 free trade agreement partners kabilang Australia, Brunei, Darussalam, Cambodia, China, Japan, Laos, New Zealand, Singapore, Thailand at Vietnam. Inihayag ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. ang posisyon ng bansa sa ASEAN Foreign Ministers Retreat sa Cambodia. Sinabi ni Locsin hindi tatanggapin ng Pilipinas ang Instrument of Ratification ng Myanmar. Ngunit kung iyon ang magiging hadlang sa Indonesia at na makamit ang pinagkasunduan, hindi siya hahadlang at susuko sa kanilang paghatol. Nauna nang idineklara ng New Zealand na hindi nito haharapin ang Myanmar sa ilalim ng nasabing kasunduan sa gitna ng humanitarian crisis mula ng agawin ng militar ang kapangyarihan noong February 2021. Bombo Radio and Star FM, The Vote 2022 Updates. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, ilang mga grupo na bahagi ng paghahanda ng Commission on Elections dito sa nalalapit na eleksyon. Ito ho yung mga tinatawag na election watchdog at gayon din yung mga citizens arm ng Commission on Elections. Todo ho yung panawagan, kabi-kabila yung mga hakbang nila para mapatas pa yung voters turnout this coming May 9, 2022 elections. May update si Bombo Gerald Ulep. Bobo Dennis, Bombo Jane, malaki nga umano itong papel na gagampanan ng mga botante dito sa May 9 elections. Kaya naman ay itong mga election watchdog, todo na yung panawagan na talagang piliing mabuti yung kanilang iluluklok dahil 6 na taon yung madadagdag dito sa kanilang mga problema sakaling hindi maiboto yung tamang kandidato na dapat na iboto. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines kay Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRB Director for Voters Education and Command Center Operations, Doc Arwin Serrano, sinabi nitong nakasalalay daw sa tamang pagboto ng mga kandidato ang kinabukasan ng mga boboto sa buwan ng Mayo. Kaya naman, maigi umanong kilatising mabuti ng mga botante ang kanilang ibobotong kandidato dahil 6 na taon din ang pamumuno ng kanilang gustong iluklok sa pwesto ng mga kandidato sa national position. Hindi rin hiniling rin ni Serrano sa mga botante na huwag padadala sa mga gimmick, lalo na itong pagbili ng mga boto ng mga tiwaling kandidato. Kaugnay niyan, narito pa ang tinig ni PPCRB Director for Voters Education and Command Center Operations, Doc Arwin Serrano. At una po, ina-address ko po ito sa ating pong mga botante. Una, kailangan pag-ukulan natin ng sapat na panahon itong ating gagawing pagboto. Hindi ito biro-biro, lalo-lalo na sa inyong mga kabataang botante. Pakaisipin natin na 6 na taon ang madadagdag sa kasalukuyan yung edad. Kung kayo ay 21 anyos, pagka dinagdagan natin ng 6 na taon na ito ay makakahulugan ng 27 anyos na kayo. Pagkatapos ng termino ng ating mga nahalal, lalo na ang ating mga national candidates. At pakaisipan natin na talagang nakasalalay dito ang inyong magiging kinabukasan, ang inyong magiging landas ng inyong paghahanda tungo sa inyong paglago. At pakaisipin din natin na ang ating pong bansa ay nangangailangan talaga ng mga matitibay, mahuhusay na liderato. At pakaisipin natin na hindi ito basta-basta na katulad ng ginagawa natin na pagbili ng damit, ng bag, ng sapatos, na kumisan naabot tayo ng siyam-siyam, edi lalo na to, much more, na dapat natin talagang suriin, dapat natin pag-isipan, at dapat natin pag-ukulan ng panahon itong mga aplikante na humaharap sa atin.
At hari nawa ay huwag tayong papatol sa mga vote buying and vote selling at mga illegal na kampanya at mga estilo ng mga tiwaling kandidato. At lagi tayong mag-participate, makinig sa mga ino-offer sa atin ng mga himpilan at mga iba pang mga organisasyon para lalo nating makilatis, makilala at malaman ang programa at plataforma ng ating mga kandidato. Samantala, Bombo Dennis, Bombo Jane, itong PPCRB ay may panawagan dito sa mga kabataan, lalong-lalo na yung gustong mag-volunteer para pa rin sa lapit na halalan. At narito pa yung pagkumbinsi naman ni PPCRB Director for Voters Education and Command Center Operations, Doc Arwin Serrano, sa ating mga kabataan. At una po, ina-address ko po ito sa ating pong mga botante. Una, kailangan pag-ukulan natin ng sapat na panahon itong ating gagawing pagboto. Hindi ito biro-biro, lalo-lalo na sa inyong mga kabataang botante. Para sa amin pong mga iba pang mga nakikinig na nagnanais sa mag-volunteer sa PPCRB, malugod po namin kayong tatanggapin. Pumunta lamang po kayo sa inyong pinakamalapit na parokya na kung saan kayo ay malugod na tatanggapin bilang isang volunteer. Ang isa lang po na katangian na ayaw po namin sa mga magbo-volunteer namin, huwag po sana kayong magiging partisan. Okay lang kung meron kayong mga gustong mga iboto at gusto nyo parang pag-usapan sa inyong pamilya at kaibigan, pero wag lamang po kayo magiging partisan. Kasi ang PPCRB po ay isang non-partisan organization, but we are never neutral. Hindi pa namin ganap na nakakamit itong target namin na 500,000. And gusto nga namin, Bomba Everly, na mas marami pa doon sa aming target ang harinawa na maengganyo namin na mag-volunteer sa PPCRB. Pero unti-unti na namin ding nakikita na kaya naman na makuha yung target number na ito. Mantala, Bombo Dennis, Bombo Jane, tuloy-tuloy pa rin naman yung paghimok din nitong Vote Pilipinas na isang non-profit at non-partisan organization sa mga botante, lalong-lalo na yung mga kabataan na bumoto dito sa May 9 elections. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines kay Vote Pilipinas founder Ces Rondario, sinabi nitong mahalagang bumoto itong mga kabataan sa halalan dahil marami silang kabataan ngayon na registered voters itong dadalo or makikibahagi dito sa halalan. Kaugnay niyan, narito naman ang bahagi ng panayam ng Bombo Radio Philippines kay Vote Pilipinas founder Ces Rondario. Gumawa kami ng maraming webinars, nag-develop kami ng tool para mas madali malaman ng mga tao kung saan sila pwede mag-register, anong gagawin nila. Ngayon naman, natapos na yung registration, ang goal naman namin is makatulong para siguraduhin bumoto yung mga nagrehistro. And gagawin namin yon through many ways. May tool na naman kami din-develop, yung candidate profile dashboard namin na nag-research kami at ipipresenta namin lahat ng hopefully yung comprehensive profile ng mga tumatakbo for president, vice president, senator at party list. Para sa ganon, yung mga tao, yung mga Pilipino, diba, yung mga boboto, meron silang information para so that they can make informed decisions para sa national elections natin. So marami kami activities, pero ang goal namin is right now, tumaas yung voter turnout natin as compared to the last elections. Huwebes nga, Bombo Dennis, ay pumirma itong Vote Pilipinas at ng Commission on Elections ng Memorandum of Agreement para alalayan ng naturang grupo itong COMELEC sa isasagawang eleksyon. At target nilang maitaas itong voter turnout sa 10% ngayong taon. At aminado naman itong Commission on Elections na malaki itong naging papel ng grupo sa pagkakaroon ng mas maraming registered voters ngayong
taon at nakuha nga yung target nilang registered voters para sa 2022 national at local elections. Yung tinutukoy niya kanina mga kabataan, nasa 52%. Ngayon yung mga bobotong nandoon sa age bracket ng mga kabataan para pa rin sa national at local elections. Bombo Dennis. Okay, Bombo Gerald, isang tanong lamang sa araw ng eleksyon, anong magiging function, anong magiging pinakang papel nitong mga election watchdog at citizens arm ng Commission on Elections, knowing na automated naman na tayo at hindi na katulad ng dati na pamurningan yung bilangan na mano-mano, Bombo Gerald. Oo, 24 hours lang yan, Bombo Dennis. Tapos na yung bilangan at mahalaga din yung papel nitong mga citizens or yung mga organisasyon, yung mga aalalay dito sa Commission on Elections sa pagbabantay pa rin dito sa bilangan at yung magdamag na yan, Bombo Dennis, ay nakabantay itong iba't ibang mga grupo, itong PPCRB, yung Vote Pilipinas na yan. Just imagine yung target ng PPCRB na 500,000 na mga volunteers na kasama nilang maglilingkod, magbabantay para sa halalan para ito nga sinasabing maging malinis at credible itong halalan sa May 9 elections, Bombo Dennis. Yeah, maraming salamat. Ingat kayo dyan, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Oras natin sa buong kapuluan, 44 na minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Umalo agad sa halos 50,000 na mga manggagawang Pilipino ang nakapasok ho sa Taiwan para makapagtrabaho simula ng muling tumanggap ng foreign workers doon. At ayon nga kay Polo Taipei Taiwan Labor Attaché Cesar Chavez, ay karamihan doon sa mga manggagawang dumating doon ay mga bago pa lamang sa pagtatrabaho, habang yung ilan ay balik manggagawa. Ibig sabihin dati nang nagtrabaho doon at nagbakasyon sa Pilipinas saka bumalik. Pero hindi agad makakapagsimula, mga kabombo, yung mga Pinoy workers na kakarating pa lamang ho doon sapagkat meron pang 14 na araw na facility-based quarantine. Maliban na lamang doon sa iba ang mga trabaho na pupwede namang makapag-umpisa, mga researcher, habang sila ay nandun sa mga pasilidad. Kabilang ho sa mga requirements sa mga dayuhang manggagawa ay yung dapat fully vaccinated at walang sintomas ng anumang sakit. Nasa may laboratory o labor-related concerns ay maaari daw makipag-ugnayan doon sa 3 tanggapan ng polo dyan na nakabase sa Taiwan. Sa dagdag pang balita, pinauwi ng Philippine Consulate General ang nasa mahigit 200 na Filipino mula sa Macau Special Economic Region. At ayon nga sa ulat ng Foreign Affairs Department, ang mga Pinoy ay umuwi noong Pebrero 16. Kabilang ho sa kanila ang 3 pasaherong naka-wheelchair na ospital kamakailan doon ho sa Macau mula nang magsimula yung pandemic. Noong unang bahagi pa ng 2020 ay hindi na ho sila nakapunta dito, kaya naman ang consulate ay nag-organisa ng 27 repatriation flights na nakapag-uwi na ng kabuang 5,355 na mga Filipino mula ho sa naturang lugar. Pinangunahan ni Philippine Consul General to Macau, Sir Porfirio Mayo Jr., ang consulate's team doon sa airport para ho sa pagtulong sa mga pasahero sa flight. Tiniyak din ni Consul General Mayo na makakapagpatuloy ang repatriation program ng konsulada sa lahat ng mga kababayan natin na nandun at nangangailangang makauwi sa ating bansa, at gayon din ay kinakailangan ho nakarehistro ho ito doon sa kanilang online registry ng konsulado. Inihayag naman ng Commission on Human Rights na inimbestigahan ito ang mga posibleng paglabag ng Philippine National Police sa pag-aresto sa isang doktor na inakusa na miyembro ng Communist Party of the Philippines.
Sa inilabas na pahayag ng komisyon, sinabi rito na nagpadala ang Commission on Human Rights ng Quick Response Team sa NCR at Caraga at nagsasagawa ng motu proprio investigation sa mga natatanggap na ulat na nagsasaad ng posibleng mga paglabag sa Rules of Procedure ng PNP bukod sa iba pang mga isyo. Ang tinutukoy ng CHR ay ang pagdakip ng pulisya kay Dr. Maria Natividad Castro noong Biyernes sa pamamagitan ng warrant na nilabas ng Regional Trial Court ng Bayugan City, Agusan del Sur noong January 30, 2020 dahil sa umano'y kidnapping at serious illegal detention. Ayon pa sa Free Legal Assistance Group, ang kasalukuyang kinaroroonan ng doktor ay hindi kumpirmado at hindi alam ng kanyang mga tagapayo at pamilya. Sinabi ng CHR na nakikipag-ugnayan ito sa mga lokal na otoridad at nakipag-ugnayan sa pamilya ni Castro para sila ay tulungan. Nagpayag din ng komisyon ng matinding pag-alala sa paraan ng pag-aresto sa kanya. Iginit ng CHR na si Castro ay na-red tag dahil sa kanyang trabaho bilang isang human rights at development worker. Bombo Police Report. May nangyari ho diyang insidente sa Maynila sapagkat may babae ho tinadtad ng bala ng kanyang kinakasama habang sila ho ay magkayakap, yung biktima at yung salarin. Alamin natin ang update mula sa Star FM Manila. Patay ang isang babae matapos pagbabarilin ng kanyang kinakasama dahil umano sa pakikipagrelasyon sa iba. Idineklarang dead on arrival na ang biktimang si Charmaine Joy Jimeno, 28 anyos, nang isugod sa ospital ng Maynila matapos magtamo ng mga tama ng bala sa iba't ibang parte ng katawan. Kaagad namang naaresto ang suspect sa pagpatay na live-in partner mismo ni Jimeno na si Ronald Campos, 41 anyos, at nakuha sa suspect ang ginamit sa pagpaslang na 9mm shooter pistol. Sa paunang investigasyon ng mga otoridad, nagkaroon ng pagtatalo sina Jimeno at Campos sa isang hotel sa Malate, Maynila. Makaraang malaman ng suspect na may kalaguyo umano ang biktima. Nang magalit ang suspect, niyakap daw nito ang kinakasama at saka pinagbabaril ng ilang beses. Ayon sa mga staff ng hotel na tinuluyan ng dalawa, nakarinig sila ng ilang putok ng baril at kasunod nito ang papatakas na suspect. Kaagad silang tumawag ng responde at saka naaresto si Campos. Nahaharap sa kasong murder ang suspect na kasalukuyang nasa kustodiya na ng MPD Homicide. Para sa Bombo Network News, mula dito sa 102.7 Star FM Manila, Star DJ John Marino. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Asawa at anak naman ng barangay kapitan pinatay ng 4 na kalalakihang pinaniniwalaang mga rebelde sa Negros Oriental. May updating Star FM Cebu. Patuloy pa ngayong pinaghahanap ng mga otoridad ang 4 kataong pinaniniwalaang miyembro ng Communist Terrorist Group na pumatay sa isang anak at ama nito sa Sitio Mampayaw Gamay, Barangay Malanga, Valle Hermoso, Negros Oriental. Nakilalang mabiktima na sina Lucio Perater, 61 anyos, at anak nitong si Fernando, 37 anyos. Base pa sa inisyal na investigasyon ng Valle Hermoso PNP, 4 na armadong kalalakihan ang pumasok sa bahay ni Kapitan Beatriz Perater at agad pinagbabaril ang mga biktima. Nagtamo ng tama ng balas sa dibdib ang asawa nito habang tinamaan naman sa ulo ang anak nito na naging sanhi sa agarang pagkamatay. Napag-alaman na bago pa ang insidente ay nakikipagpulong si Beatriz sa militar at LGU upang pahintulutan na magsagawa ng cadastral land survey para sa 62nd Infantry Battalion sa kanyang barangay. Nakatanggap pa ng ulat ang pulisya na tutol umano ang mga teroristang grupo na maglagay ng detachments sa lugar. Nagpapatuloy naman ang investigasyon ng mga otoridad kaugnay sa nangyaring insidente. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! 2 MNLF members naman ang patay sa engkwentro. Alamin natin ang follow-up report ng Bombo Radio Coronadal.
Namagitan na ang GPH, MILF, CCH at LGU Pikit sa muling pagsiglab ng labanan sa pagitan ng grupo ni Commander Uz Gampong Olimpain, miyembro ng 105th Base Command ng Bangsamoro Islamic Armed Forces MILF at ang grupo ng Moro National Liberation Front MNLF na nakabase sa sitio Bugwak, Barangay Kalakalan, Pikit, North Cotabato. Ayon kay Mayor Sumulong K. Sultan, ang nangyaring enkwentro ng dalawang grupo ay nauwi sa pagkasawi ng dalawang buhay sa panig ng miyembro ng MNLF. Kaugnay nito, agad na nakiusap si Mayor Sultan sa pumunuan ng 105th Base Command upang hingin at pahintulutang makuha na maayos ang naiwang dalawang bangkay sa panig ng MNLF. Agad naman ang dinala sa kani-kanilang pamilya ang mga nasawi upang mabigyan ng maayos na libing ayon sa kultura ng mga Muslim. Napag-alaman na may matagal ng alitan ang dalawang grupo. Kasabay nito, hinigpitan na rin ang seguridad sa buong lalawigan upang hindi na maulit pa ang nasabing inkwentro. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio, Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Don Hart Militar para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, basta radyo. Bombo! Ang DFA office naman sa Iloilo dumipensa matapos inula ng reklamo dahil sa usad pagong at napakabagal na transaksyon. May nakuhang impormasyon ng Bombo Radio Iloilo. Dumipensa ang Department of Foreign Affairs o DFA Consular Office sa Iloilo matapos inulan ng reklamo dahil sa makupad na transaksyon lalo na sa mga nag-a-apply at nagre-renew ng passport ng mga overseas Filipino workers o OFWs. Sa parayam ng Bombo Radio Iloilo kay Sheila Marie Tu, ang pinuno ng DFA Consular Office sa Iloilo, sinabi nito na hindi sila nagmamanage sa appointment slot sa pagproseso ng pagkuha ng passport. Ayon kay Tu, ang central office ng ahensya sa Manila ang siyang in charge sa online appointment system. Ayon sa kanya, ang kanilang papel lamang ay ang pagproseso ng lahat ng application at appointment ng mga individual na mag-a-apply at magpaparenew ng passport. Nilinaw din ito na ang mga may online appointment lang ang kanilang pinauunlakan at hindi sila tumatanggap ng walk-in. Mainly sa processing lang kami. Additional slots are made regularly. Appointment slots from April 2022 onwards para sa DF consular offices in the Philippines have not yet been loaded. Si Sheila Marie Tu ng DFA Iloilo. Balita mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Ayan Gahete para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Mahigit sa 40% ng mga Russian forces sa Ukraine border ay nasa posisyon na ngayon para sa pag-atake at simulan ng Moscow ang isang kampanya ng destabilisasyon ayon yan sa US defense official. Tinatansya na ng Amerika ng Russia naglagay ng higit sa 150,000 mga tropa malapit sa mga Ukraine border kung saan napansin ang mga significant movements o makabuluhang paggalaw mula pa noong araw ng Miyerkules. Nasa 40 hanggang 50% ang nasa attack position. Ang mga tactical assembly point ay mga lugar sa tabi ng border kung saan nakaset up ang mga unit ng militar bago ang pag-atake. Sinabi pa ng opisyal na ang Moscow ay nagtipo ng 125 battalion tactical groups malapit sa Ukraine border kumpara sa 60 sa mga normal na oras at tumaas ito mula sa 80 simula ng buwan ng Pebrero. Nagbabala ang Washington sa loob ng ilang linggo na maaring pukawin o gagawa ang Russia ng isang insidente sa lugar upang magsilbing dahilan sa pagsalakay sa Ukraine. Samantala naman mga Pinoy na natamaan ng Omicron variant doon sa Hong Kong naghintay sa labas ng punuang pasilidad kahit malamig ang panahon habang iba naman pinagmulta. May detalye ang Star FM Bacolod. Inaasahan na ng Hong Kong na papalo sa 7,000 coronavirus infections ngayong araw at 7,000 preliminary positive cases ang maitala. Dahil sa dami na ng mga nitatalang kaso ay punuan na ang mga ospital at nasa 27,000 coronavirus patients ang nasa pending isolation sa public facilities kung saan ang iba ay napilitang maghintay sa labas kahit na matindi ang lamig na nararanasan doon bago sila ma-admit sa mga ospital. Sa ulat ni Star FM Bacolod International Correspondent sa Hong Kong Irene Roma, OFW sa Hong Kong, may mga
Pinoy din na nandoon na natamaan ng COVID-19 na hindi nakapasok dahil sa punuan na ang mga pasilidad. May mga Pinay din na affected. Kawawa yung iba kasi sarado na. Nasa na sila, sa labas, hindi na makapasok. Ang lamig kaya ngayon dito sa Hong Kong. Dagdag pa ni Irene, may mga Pinoy din doon sa nasabing bansa ang nahuli na lumabag sa protocol at pinagmulta. Yung iba hindi nagwermas, kaya sila may bayad naman, 5,000 HPD. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Magsasama-sama ng puwersa ang mga NBA superstars, legends at mga bigating celebrities at Hollywood stars upang magbigay ng aliw sa mga fans kasabay na rin ng All-Star Weekend na magtatagal hanggang Lunes. Mas engrande rin ang 2022 edition ng All-Stars na gagawin sa estado ng Cleveland kumpara noong nakalipas na taon na ginanap sa Atlanta kung saan ay hindi pinayagan ng mga fans bunsod na rin ng mataas na kaso ng hawaan. Ang star-studded annual break ng liga ay katatampukan din ng mga pagbibigay pugay sa mga napiling miyembro ng NBA 75th anniversary team na nauna nang inanunsyo. Kabilang din sa highlights ang iconic moment sa kasaysayan ng NBA. Nitong araw, sinimulan kanina ang kick-off sa pinakabagong Rising Stars Challenge. At itong mga kabombo ay banggaan ng mga top rookies at sophomore players ng liga na ginawa na round-robin style sa naturang kabang-abang na events dyan sa NBA. Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies, naitala mga kabombo ang 51 pesos 28 centavos katumbas ng isang US dollar. Ang Singaporean dollar naman ay 38 pesos and 18 centavos at ang Hong Kong dollar ay pumapalo mga kabombo ng 6 pesos 57 centavos at ang euro ay nasa 58 pesos and 27 centavos naman ang katumbas. Habang ang Saudi Arabian Rial ay ito mga kabombo 13 pesos 66 centavos. Yan ay batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Tayo magtapos ang Bombo Radio Philippines po ay naganyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin na rito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. At yan ang Bombo Network News mula sa Bombo News Center, Makati. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo!
At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo